Shannia Maniago. Hey everyone! Welcome back to my channel! So for today's video, as you can see, nandito ako sa aking kwarto. And ang gagawin natin, nakikita nyo naman sa thumbnail and sa title, gagawa tayo ng room makeover. And yung kwarto na to, hindi ako dito natutulog. So, naisipan ko siyang i-makeover. So, namili ako ng gamit sa Shopee. So, ngayon yung day 1 and aalisin natin lahat ng kalat dito sa aking kwarto. And siguro kapag na-makeover ko na to, kapag na-transform ko na siya, is gaganahan na akong matulog. So, ayun guys, ayan po yung before. Yan yung itsura ng aking kwarto bago natin siya ayusin. Ayan, so nakita nyo medyo makalat. And nandyan yung mga gamit ko. Ayan, parang tindahan. Ayan, yan yung before. Ayan guys, so ayan po yung day 1. Sa day 1 po is tinanggal namin lahat ng kalat and lahat ng gamit sa loob ng kwarto ko. Ayan, as you can see, kasama ko si Angel. Ayan, so tinatanggal namin lahat ng gamit dyan. Ayun si Mama, tinanggal niya yung higaan. So, ayun guys, kasama ko si Mama and si Jaymar. Siya yung videographer. And si Angel, kasama ko siyang naglilinis. Kasama ko siyang nag-aayos ng kwarto. So, ayun guys, ayun yung mga kalat. And ayun lahat ng gamit sa kwarto ko. Sobrang dami, as in. Kahit sobrang liit lang ng kwarto ko guys. Yan yung gamit. So, ayun guys, unti-unti nang nalalabas lahat ng gamit dyan. And then, as you can see, inaayos na namin. And ayan, nga pala guys, yung kwarto ko na to is hindi ko po talaga siya tinutulugan, parang naging dressing room na lang siya. So guys, naisipan ko po talagang i-makeover yung room ko kasi sobrang haba po ng time and ito yung perfect time para mag-ayos ng room ko. And since hindi po tayo nakakalabas and worth it naman po sigurado yung pagod dyan, tingnan nyo naman po hanggang sa dulo kung anong magiging result nitong mag-aayos ko sa aking kwarto. And thank you so much po sa mga tumulong kay Mama, kay Angel, kay Jaymar. Kasi hindi ko po magawa ito kundi dahil sa inyo. So ayan, happy lang! So ayun guys, ito yung isa sa mga struggles. Kasi ayan, sobrang hirap buhatin nito and kaya nga nang sabi ko, maliit lang yung room ko. And perfect lang siya sa isang person. And ayan po yung higaan ko. Ayan, papag po siya.
So ayun guys, ginugupit ko dyan yung mga isa sa mga magiging design ng aking room. So yan, nire-shape ko yung mga pictures and yung mga quotes. So yan yung ilalagay natin sa gallery wall natin. One eternity later. So ayun guys, ayan na po yung day 2 ng ating room makeover. So ayan yung mga pictures and yung mga quotes na ilalagay natin. So ayun guys, nagka-cut ako dyan sa karton ng ating pang border and ang gagawin nating pang base ng mga pictures and ng mga quotes. And thank you po pala kay China Pisupan. Siya po yung nagprint ng mga pictures and ng mga quotes na yan. So nagpa-print din po ako niyan, yung mga pictures ng family ko. Ilalagay din natin siya sa room. Ayan guys, ayan yung isa sa mga in-order natin sa Shopee. Isa yan sa mga magiging design ng room natin. Ayan guys, binili ko rin pala yung mga kapatid ko ng portable fan. Sobrang mura lang kasi niya sa Shopee. And ayan. Yan pong binubuksan natin. Yan yung curtain. And yung mga glow in the dark na butterflies. And yung ilalagay natin sa top ng ating kwarto. So ayun guys, as you can see dyan, kasama ko si Jaymar and si Angel again. And ayan, tinutulungan nila akong maglagay ng double-sided dyan sa ating mga ilalagay sa ating kwarto. Ayun guys, so nilalagay na namin yung mga glow in the dark na stars. So at that moment, naglalagay po tayo ng curtain. And yan yung pinakagustong part ko kasi isa yan sa mga magbibigay ng aura sa ating room. Super mura lang yan guys sa Shopee. Ilalagay ko dyan sa description box yung link. Ayan, so naglalagay na ako dyan ng mga quotes. So ayun guys, ayan dinidesign ko na yung isa sa mga magiging room decor natin. Ayun yung mga butterflies guys. So ayun guys, nilalagyan ko sila ng mga ginupit ko mga dahon-dahon gamit ang construction paper and ayan yung mga flowers and butterflies. So nilagyan ko din sila ng mga hearts. Mga paper cuts. Ayan, super cute niya.
So, yan nga po pala yung magiging wall clock natin, guys. Gulong po yan. Then, ayan, pinaint po natin siya. Dinesignan ko po siya. And, ayan yung mga flowers. Dinikitan ko siya dyan sa sides nung wall clock. And that's it. Ayan na po. Tapos na po yung ating day 2. So, ayun guys. Finally, last day na ng ating room makeover. Ayan po yung binal nating wallpaper. And ayan guys, kasama ko si Jaymar Maniago. Kasama ko siyang naglagay ng wallpaper sa aking room. And ayan yung wallpaper na nalagay namin. So ayan po siya, medyo purple siya. And nabili din po namin to sa Shopee. So ayan guys, nilalagay ko na po yung ibang quotes and yung mga pictures dyan sa aking wall. And ayan po, as you can see, nandyan po yung mga pictures ng family ko. Ayan yung picture ni Daddy. And ayan po yung picture na kinuha ko dun sa kay Mama. And yan yung kay Stephen. And yung kay Shaina. So, ayun guys, unti-unti na po natin natatapos. Ayan po, naglagay po ako dyan ng mga, yung ibang sash ko po, nilagay ko po dyan sa wall, sa aking kwarto. And ayan na po guys, nalagay na po natin lahat ng room decor sa wall natin. And ayan, nilagay ko po dyan yung ibang sash ko. Ayan po yung wall clock natin. And nandiyan na po yung mga picture at yung mga quotes. And ayan po, dyan ko po nilagay yung nidesign natin. So ayan guys, dumating na rin po itong order natin isa pa. Ayan yung mga lights. So, nilagay ko po dyan siya sa top ng aking bed. And ayan po yung result niya guys. Di battery po pala yan guys and super mura lang po niya sa Shopee. And ayan po yung isa. Clips po siya. And yan po. Ayan, nilagay ko po siya dyan sa ating gallery wall. And ayan po, nilagay ko yung mga pictures ko dyan. Ayan, ayan po siya kapag naayos na. So, ayan po guys, yung makeover po natin yung drawer natin. And ayan na po yung result niya. So, ayan guys, ito na po yung final look ng room makeover natin. So, ayan po yung mga nilagay natin. Ayan guys, diba? Sobrang laki nung pinagbago ng room ko. Ayan, sobrang cute niya banda dyan, oh. Ayan yung gallery wall.
So yun guys, that's all for today's video. At bago matapos ang video na to, papakitaan ko kayo ng malupit na montage dito sa aking room. Thank you so much for watching. Sana po nag-enjoy po kayo sa video natin for today. And kasama ko si Angel, isa sa mga tumulong sa akin dito sa pag-aayos ko sa aking room. And ayun guys, dito na po ako matutulog. And super laki ng pagbabago ng room ko. And thank you so much guys for watching. Sana po nag-enjoy po kayo. Don't forget to Like, share, and leave a comment down below. And subscribe, and hit the notification bell para po updated kayo sa mga next videos ko. Thank you so much guys for watching. See you on my next vlog!